Bago natin ipagpatuloy, shout out muna sa ating mga masugid na sumusubaybay, Pinoy Channel, Desi Pelicana, Jomar Boleno, at Enrico Barty, maraming salamat po sa inyo. Kabanata 4321, hindi man lang pinansin ni Harvey si Ronnie. Kumilos ka, bastard ka, hinampas ni Ronnie ang mesa na nauutol. Hindi mo ba alam kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, ha? Mabuti, ipapaalam ko sa iyo kung ano ang mangyayari kapag kinalaban mo ako. Ikanaway ni Ronnie ang kanyang kamay, at sabay-sabay na nagpadala ng maraming bodyguards laban kay Harvey. Hoy, Ronnie, sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na labanan si Sir York? Maraming matipuno at mabangis na mga lalaki ang nagpakita sa pasukan. Makikita ang galit na mukha ni Kellan sa pinakaharap. Puno siya ng mga sugat, ngunit ang kanyang buong katawan ay ganap na napapalibutan ng nagniningning na liwanag. Napansin ni Harvey na ang ilan sa kanyang mga nasasakupan ay mga martial art experts din. Natapos na ni Kellan ang anumang negosyo niya sa itaas. Nakatanggap siya ng buong suporta mula sa mga taong sumusuporta sa kanya bilang mabuti. Kapatid ko si Sir York. Kung sino man ang lumaban sa kanya, papatayin ko sila. Ipinakita ni Kellan ang kanyang paninindigan ng walang pag-aalinlangan, na para bang siya ang aktual na subordinate ni Harvey. Natigilan si Weston, at hindi niya akalain na papanig talaga si Kellan kay Harvey. Hey, hey, ang pinuno ng Nugate Chamber of Commerce, ha? Hindi man lang nakaramdam ng takot si Ronnie kahit na nakita niya na sumulpot si Kellan. Nagtataka ako kung bakit ang hamak na batang ito ay mayabang na magpakita sa aking mukha. Nasa likod mo si CEO Ruiz sa buong oras na ito. Kahit na, ang iyong organisasyon ay walang halaga sa akin. You're coming against me for the sake of some live son in son-in-law. Naisip mo na ba ang kahihinat na niyan? Ang aking ama ay may parehong autoridad bilang si Helm Gibson. Ang Blazer Estate ay isang pangunahing negosyo. Sa pagpapakita ng ama ni Ronnie sa kanyang malawak na koneksyon sa loob ng lungsod Si Ronnie ay hindi natatakot na labanan si Kellan Gaano man kalakas si Kellan, siya ay alipin lamang ni Quill Ang ama ni Ronnie ay kapantay din ni Quill Bukod dito, ang kanyang tapang ay ganap na pinatibay pagkatapos ng isang bagong suporta na nabuck up sa Blazer Estate Sigurado si Ronnie na ang suporta ay hindi magdadalawang isip na ipakita ang kanyang lakas, kahit nakasama si Quill. Hindi mo pa rin naiintindihan, Ronnie. Malamig na ungol ni Kellan. Sabi ko sa iyo, kapatid ko si Sir York. May death wish ka ba? Kahit patayin kita dito, liuinisin lang ng pamilya Robbins ang lahat para sa akin. Pinitik ni Kellan ang kanyang mga daliri at naggalat ang kanyang mga tauhan. Malamig na tumawa si Ronnie. Pinagbabantaan mo ba ako kasama ang pamilya Robbins? Hindi ko akalain na magiging alipin ka ng ganito kor aming tao, Kellan. Talaga bang pinagbabantaan mo ako kasama ang pamilya Robbins sa teritoryo ni Helm Gibson? Naisip mo na ba ang mga kahihinatnan ng paggawa nito? Babaliin ni Helm Gibson ang mga paa mo kapag nalaman niya ang tungkol dito. Kasing lamig ng yelo ang tingin ni Kellan. Tawagan mo siya. Ginagarantiya ko sa iyo. kukunin niya rin ako na durugan ka. Napapikit si Ronnie matapos marinig ang mga katagang iyon. Mabuti, ang lakas ng loob mo. Malamig niyang bulalas. Pakakawalan ko itong manugang na ito para sa kapakanan mo. Nakangiting sabi ni Ronnie kay Harvey. Magkikita pa tayo. I'm sure of it. Umaasa ako na si CEO Ruiz ay nasa tabi mo sa susunod. Kung hindi, ay baka mapatay na kita ng hindi sinasadya. Dapat ngayon ka na lumuhod, Harvey. Hindi napigilan ni Gisela na magsalita, bakas sa mukha niya ang pagmamalaki. Gusto niyang makitang lumuluha ang live-in na manugang na ito, at humihingi ng awa. Hindi basta-basta ibang lalaki si Ronnie, Harvey. Ang kanyang pagkakakilanlan at katayuan ay hindi mo maiintindihan. Maaaring protektahan ka ni Kellan sa ngayon, ngunit hindi ka niya mapoprotektahan sa buong buhay mo. Mayabang na itinaas ni Gisela ang magandang mukha. Kung hindi ka luluhod ngayon, may babayaran kang impyerno sa hinaharap. Iminumungkahi kung gawin mo ang lahat ng sinabi ni Ronnie bago pa siya magalit. Kung hindi, huli na ang lahat para sa iyo. Napakunot nuo si Henry kay Harvey habang malamig itong tumawa. Si Young Master Lee ay hindi isang taong makakalaban mo, Harvey. Siguro maganda ang relasyon mo kay Kellan para tawagin kanyang kapatid. Siguro sapat ka na para makipaglaban sa sampung tao. Pero ano, si Young Master Lee at ang mga taong nasa likod niya ay mas makapangyarihan kaysa sa may isip mo. Lunguhod ka na. ikan awa ni Harvey ang kanyang kamay para pigilan si Kellan sa paghampas. Siya! Wala man lang siyang karapatan na paluhudin ako. What's with that attitude, Harvey? Dalawang magagandang babae ang nagsusumamo para sa iyong buhay, ngunit ito ang iyong ipinapakita sa amin. Ang mabangis na titig ni Ronnie ay may halong pagpatay na layunin. Kung hindi mo alam kung ano ang kakayahan ng Blazer Estate, tanungin mo lang si Kellan. Malalaman mo kung sino ang kakalabanan mo, kung unot ang nuo ni Kellan. Ang Blazer Estate ay ang nangungunang kumpanya sa industriya ng real estate ng Golden Sands. Medyo makapangyarihan sila. Hindi sa banggitin, nakuha nila ang kanilang sarili ng isang malaking backer kamakailan. More importantly, I heard may connection siya sa kay Faceless. Hindi siya madaling i-target. Nakaramdam ng pagmamalaki si Ronnie nang makita ang pagkunot ng nuo ni Kellan. Ngayon natatakot ka na. Sinamaan niya ng tingin si Harvey sa pag-aakalang hindi na kailangan pang kalabanan ang live-in na manugang. Gusto niyang mabuhay si Harvey sa takot araw-araw hanggang sa nasa mood na siyang patayin si Harvey. Pinulupot ni Ronnie ang kanyang mga kamay sa balikat ni Nagisela at Henley na handang pumasok sa loob ng kanyang silid. Sinabi ko bang pwede ka nang umalis? Umalangaw-ngaw ang mahinahong tono ni Harvey. Ano? Biglang lumingon sa likod si Ronnie. Matapos matiyak na si Harvey ang nagsabi ng mga katagang iyon, ang hangarin sa pagpatay sa kanya ay muling lumitaw sa kanyang mga mata. Gusto mo na ba talagang mamatay, anak? Hindi siya kumilos bilang paggalang kay Kellan, at hindi niya akalain na ganito pa rin pala ang bibig ni Harvey. Dapat may death wish siya o ano? Harvey York, pagmamalaki ni Gisela. Brain dead ka ba? Sa kanyang mga mata, nagpasya na si Ronnie na palayain ang live-in na manugang. Dapat ay nakaluhod na si Harvey at nagpapasalamat kay Ronnie sa kanyang kabaitan. At gayon paman, ano ang nangyari? Hindi lamang labis na hindi nagpapasalamat si Harvey tungkol dito, ngunit nagpapakita pa rin siya at patuloy na pinupukaw si Ronnie. Hindi ba alam ng lalaking ito na kahit si Kellan ay hindi siya mapoprotektahan kung talagang magagalit si Ronnie? Malamig na tumawa si Henley habang nanunood. Gusto niyang mamatay si Harvey. Ang makita siyang naghahanap ng sarili niyang kamatayan ay lubos na nakakatuwa para sa kanya. Si Kellan ay may kakaibang hitsura sa kanyang mukha, hindi niya alam ang sasabihin. Napagtanto niyang lubos niyang minamaliit si Harvey. Malinaw na aalis na si Ronnie, ngunit tumayo pa rin si Harvey para hindi siya igalang. Walang nakakaalam kung si Harvey ay lubos na walang awa o sapat na makapangyarihan upang harapin ang isang maliit na pritong tulad ni Ronnie. Laking gulat ng ibang mga customer nang makita ito. Naturally, walang sinuman sa kanila ang makapaniwala na may gagawin itong mayabang sa harap ni Ronnie sa isang lugar na tulad ng Golden Sands. Sinira mo ang buong pagkain ko, nadumihan mo ang damit ko, at sinira mo ang mood ko, sabi ni Harvey na may matuwid na tingin sa kanyang mukha. At sa tingin mo makakaalis ka lang ng ganito. Para sa kapakanan ni Kellan, hindi ako makikipagtalo sa iyo. Hanggat lumuhad ka at magbayad ng 1.5 milyong dolyar, hahayaan ko itong mag-slide. Kung hindi, ihihiga kita sa labas. Nagulat ang buong crowd sa sinabi ni Harvey. Nakatitig silang lahat kay Harvey, at puno ng hindi makapaniwala. Baliw siya, baliw talaga siya. Kailan nagkaroon ng karapatang magsabi ng ganyan ang isang live-in na manugang? Si Henry at Gisela ay may kakaibang hitsura sa kanilang mga mukha, pagkatapos ay nagsimulang tumawa ng mapaglaro. Siya ang nagdala nito sa kanyang sarili. Magaling, napakahusay. Tumawa si Ronnie, at galit na galit. First time kong makakita ng taong napakayabang sa buong buhay ko. First time kong makakita ng mas mayabang pa sa akin. Wala akong pakialam sa nararamdaman mo ngayon, CEO Ruiz. Babaliin ko ang bawat buto sa katawan ng live-in na manugang na ito. Ikan-away ni Ronnie ang kanyang kamay at malamig na tumawa. Kunin mo siya, isang kuyog ng mga bodyguard ang lumabas mula sa likuran at sabay-sabay na naglabas ng kanilang mga baril. Ang paghawak ng mga baril sa isang lugar tulad ng Golden Sands ay sapat na upang ipakita ang kapangyarihan ng Blazer Estate. Bang, bang, bang. Biglang may narinig na putok ng baril mula sa likuran. Naghiyawan sa sakit ang mga bodyguard ni Ronnie at makikita ang mga butas sa bawat isa sa kanilang mga palso. Ibinagsak nila ang kanilang mga baril sa lupa at napuno ng dugo ang buong lugar. Grabe, sino naman this time? Nagalit si Ronnie nang makitang binababa ang kanyang mga bodyguard. Papatayin ko ang buong pamilya mo. Huhukayin ko ang iyong mga ninuno at susunugan ko rin sila. Oh, gusto mo, ngayon. Isang kalmadong boses ang umalang mula sa likuran. Medyo bastos para sa isang tao sa pamilya Lee. Pinaplano mo bang patayin ang buong pamilya pagan at sunugin ng katawan ng aming mga ninuno? Maaring malito ka ng mga taong hindi nakakaalam para sa hari ng Golden Sands. Isang grupo ng mga tao ang biglang lumitaw. Ang namumuno sa grupo ay walang iba kundi si Wes Pagan mismo. Nakasunod din sa likuran niya si na Arlet at ang iba pa. Magalang na yumuko ang lahat matapos makitang nagpakita si West at ang iba pa. Mr. Pagan, agad na nagbago ang ekspresyon ni Ronnie. Bilang isang makaranasang tao sa Golden Sands, natural na alam niya kung gaano kalakas ang anim na hermit families. Sila ay nakatayong matatag kahit na matapos ang isang libong taon. Malinaw na hindi sila ordinaryong pamilya. Ang pamilyang pagan lang ang naglilinang ng maraming manliligaw ng libingan ng palihim, para lang sila ang mamuno sa antaygang negosyo ng walang sagabal. Ang mga taong ito ay pawang mga makina ng pagpatay na nahaharap sa lahat ng uri ng mga supernatural na insidente sa araw-araw. Hindi basta-basta makakalaban ni Ronnie ang mga taong ganoon. Ikaw ay mula sa pamilya Lee, hindi ba, bata? Nag-cross arms si Wes habang malamig na nakatitig kay Ronnie. Humihingi ka na ba ng pahintulot sa iyong ama bago kumilos ng napakayabang? Tawagan mo siya. Tanungin mo siya kung maglakas loob siyang magsalita sa akin ng ganito. Nanginginig ang mga mata ni Ronnie. Mabilis siyang yumuko, na nagngangalit ang mga ngipin. Paumanhin, ginoong pagan, nakainom ako ng sobra. Pasensya na kung masalita ako ng ganito. Hindi ko na nauulitin. Hindi ko kailangan ng sorry mo. Lumuhad ka kay Sir York. Hahayaan ko itong dumausdes kung pinatawad ka niya. Kung hindi, aayusin natin ang lahat ng score natin ngayon. Walang tigil na kumikislap ang mga mata ni Henley. Diba live-in son-in-law lang si Harvey? Hindi ba siya basta-basta, na bastang dumi? Bakit may maalamat pa siyang katulad ni Wes na nagtatakip sa likod niya? Lumala ang ekspresyon ni Giselle. Akala niya ay madali niyang modo durog si Harvey kung ibebenta niya ang kanyang katawan kay Ronnie. Gayunpaman, sa wakas ay natanto niya na si Harvey ay higit na problema kaysa sa inaasahan niya. Ang ekspresyon ni Ronnie ay biglang nagbago, at ayaw niyang lumuhad kay Harvey. Hayaan mo akong magpaliwanag, ginoong pagan, sabi niya pagkatapos humakbang pa sulong. Sampal, agad siyang sinampal sa mukha bago pa man niya natapos ang sasabihin. Tama na ang kalokohan, paumanhin. Tinakpan ni Ronnie ang kanyang matengkad na pulang mukha at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. It is just a misunderstanding lang, Mr. Pagan, hindi ko alam. Sampal, ikinumpas ni Wes ang likod ng palad niya pasulong. Ang magkabilang gilid ng mukha ni Ronnie ay ganap na namamaga. Ito ay isang miserableng tanawin. Safe to say, si Ronnie ay walang pinagkaiba sa isang patay na aso na binugbog. Sa kabila ng pagpapakita niya at sa pagbabante na papatayin si Harvey, hindi siya maglakas loob na maglabas ng kahit isang ungol, ni hindi man lang lumaban. Matapos huminga ng malalim, muli siyang nagngangalit ng ngipin. Mr. Pagan, pakiusap, sampal, isang sampal na naman ang ibinigay ni Wes ng walang pag-aalinlangan. Paumanhin, hindi mo ba ako narinig? Umikot ang ulo ni Ronnie. Nakakakilabot ang ekspresyon niya nang mapagtanto niyang nakatingin ang lahat sa kanya na may kakaibang ekspresyon. Matapos isipin ang paraan ng paggawa ni Wes, sa wakas ay sumuko na rin siya. I'm sorry, Sir York, bulalas niya habang nagngangalit ang mga ngipin. Malinaw na maririnig ang tunog ng kanyang mga ngipin na magkadikit. Wala siyang magawa, kundi sama ng loob. Tatandaan ni Ronnie ang lahat, at balak niyang ibalik lahat kay Harvey sooner or later. Mayroon ka bang masamang memorya o sadyang tanga ka lang? Lunguhad, humingi ng tawad, at magbayad. Ikaw, hindi inaasahan ni Ronnie na mas idiin pa siya ni Harvey. Don't you dare cross the line, Harvey. Binabalaan kita, ako, sampal. Itinapat ni Harvey ang likod ng palad sa mukha ni Ronnie. Show some sincerity if you're going to apologize. Are you threatening me right now? Hindi akalain ni Ronnie na tatamaan talaga siya ni Harvey. Bastard ka. Sampal. Sinampal ni Harvey si Ronnie sa lupa. Ilang tao ang humakbang, ngunit lahat sila ay natakot sa malamig na titig ni Arlet. Napakakapal ng tensyon sa hangin, maaari itong putulin ng kutsilyo. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel. Pilipino novel. Maraming salamat po. Kabanata 4325. Hindi lang si Ronnie ang nasampal sa mukha, napahampas din siya sa lupa. Laking gulat ni Henley at ng iba pa nang makita ito. Hindi napigilan ni Henley na sampalan ang sarili upang matiyak na hindi siya nananaginip. Napuno ng kawalang-paniwala si Gisela. Hindi siya makapaniwala sa katotohanan na sa tuwing hinahamon niya si Harvey, iniisip na siya ang makakalaban, ay kakadatin siya sa likod. Hindi yun matatanggap ng kanyang mataas at makapangyarihang ugali. Gusto niyang makaramdam ng takot si Harvey, kaya gusto niyang kumapit kay Ronnie. Gusto niyang humingi ng awa si Harvey, at hindi maging nasa ganoong mataas na espiritu. How dare you, Harvey! Natisod si Ronnie sa lupa. Sa tingin mo ba natatakot ako sayo? Sa tingin mo ba madali akong i e target para ipagtulakan mo? Binabalaan kita, sampal. Sinampal muli ni Harvey si Ronnie sa mukha. Babala sa akin, ano? Natulala si Ronnie matapos ang maraming pagsampal sa kanya. Anong gusto mo? Lunguhod at humingi ng tawad. Itinaas ni Harvey ang palad niya. Pagkatapos magbayad ka, bingi ka ba? tiyak na naiintindihan mo na siya ngayon, kalmadong pagsingit ni Wes. Itong bastard, siya ay nagsasamantala sa iba. Walang ibang laman si Ronnie kundi sama ng loob. Gusto niyang kumuha ng baril sa lupa at ilagay ang bala sa ulo ni Harvey. Ngunit laban sa panggigipit ni West, hindi siya mangangahas na gumawa ng anumang katangahan. Gusto niyang patayin si na Wes at Kella ng isang beses para maibsan ang kanyang galit pero alam na alam niya na hindi niya ito magagawa sa kakaunting tao niya rito. Dahil siguro sa kanyang kawalang ingat, ang Blazer Estate ay magiging kasaysayan na lang sa isang kisap mata. Higit sa lahat na pagtanto niya na hinarangan na ng mga bodyguard ng pamilyang Pega ng bawat labasan. Marami sa kanila ang naglabas ng kanilang mga baril at mukhang walang takot. Safe to say, wala siyang karapatang manlaban ni hindi niya nagawang labanan ang sinuman hanggang kamatayan. Siya ay nakatadhana na mapahiya. Sa wakas ay sumuko na si Ronnie at lumuhad sa harap ni Harvey. Mabuti, sumuko na ako. Harvey hindi, Sir York. I'm sorry. I'm really sorry. Mabilis na naglabas ng cheque si Ronnie at nagsulat ng isang string ng mga numero, pagkatapos ay ibinigay ito kay Harvey. Narito ang 1.5 million. Pakiusap, magpanggap na walang nangyari dito. Ang mga salita ni Ronnie ay puno ng pagpatay na layunin, ngunit ang kanyang mukha ay may matingkad na ngiti. Hindi naisip ni Harvey, na inabot niya at tinapik ang mukha ni Ronnie. Hindi masama, siguradong kahanga-hanga ka dahil alam mo kung kailan ka dapat huminto. Pakakawala nakita this time. Maaari mong gawin ito ng mas maaga, young master Lee. Sabi ni Kellan na may mapanoksong ekspresyon. Bakit kumuha ka pa ng maraming sampal sa mukha bago ka lumuhod? It wasn't worth it at all. Ang sabi, masaya talaga ako para sa iyo. Dapat ay nagpapasalamat ka kay Mr. Pagan ngayon din. Patay ka na kung hindi dahil sa kanya. Para kay Kellan, si Ronnie ay nasa ilalim na ng anim na talampakan kung hindi kumilo si Wes. Mula sa isang tiyak na punto, nailigtas ni Wes ang buhay ni Ronnie. Natural lang kay Ronnie na magpasalamat dito. Sabi nga, kay Ronnie, ang pagkakabangga kay Wes ang pinakamalas para sa kanya. Sa kanyang mga mata, si Harvey ay namatay na ng isang libong beses kung hindi dahil kay Wes. Hindi pinapansin ang autoridad at background. Sigurado si Ronnie na makakapaglabas siya ng sampung Harvey. Kung wala si Wes, siguradong patay na si Harvey. Huwag kang masyadong maingay, Harvey. Tiyak na papatayin kita kapag nagkaroon ako ng pagkakataon. Tumayo si Ronnie bago nagsalita sa boses na sila lang ni Harvey ang nakakarinig. Hanggang sa patayin ko ang bawat taong mahal mo rin. Aking susunugan ang lahat ng iyong mga ninunos sa lupa. Maaga o huli, sasagutin kita ng mga score. Ganun ba? Mahina hong tumawa si Harvey bago sinipa si Ronnie sa harap ng lahat. Walang imat si Wes at ang iba pa nang makita ito. Talaga bang may death wish ang lalaking ito? Bakit ngayon pa niya tinatakot si Harvey? Napangiti si Harvey, hihintayin kita, pero tandaan mo. Pinananatili kitang buhay para sa kapakanan ni Mr. Pagan at Kellan. Sa susunod, iba na ang kwento. Pinandilatan ni Ronnie si Harvey na may masamang tingin nilunok niya ang kanyang galit bago siya tuluyang umalis sa lugar na iyon. Ang magagandang mukha ni na Henley at Gisela ay puno ng inanakit at hindi paniniwala. Bakit ba napakahirap durugan ng isang live-in in law? Nabawi ng restaurant ang kapayapaan nito, ang mga customer ay mabilis na bumalik sa kanilang mga upuan na nagpapanggap na walang nangyari. Maya-maya ay naglakad si Kellan papunta kay Harvey. Alam kong hindi ka natatakot, Sir York, ngunit si Ronnie ay isang mapagiganti na tao. Matagal na niyang pinag-iisipan si Saul, lalo na dahil sa nangyari sa pagitan nila ni Lola. Mag-ingat ka, kung mapupunta ang lahat sa timog, kakayanin ko ang lahat para sa iyo. Iniswipe ni Kellan ang kanyang hinlalaki sa kanyang leeg. Hindi na kailangan yan. I'll give him a chance if he knows when to stop, sabi ni Harvey. Pero kung may susunod pa, sisiguraduhin kong ito na ang huli niya. Siyempre naman, tumango si Kellan. Susunod ako sa utos mo. Kahit anong gawain, gagawin ko kung ano ang hilingin mo sa akin. Sa kabila ng sinabi nito, inutusan pa rin ni Kellan ang kanyang mga nasasakupan na ang mabuti si Ronnie. Baka sakaling maglaway ang lalaki na parang asong ulol. Kitang-kita ni Wes ang lahat sa dikalayuan. Hindi niya akalain na ang hindi na kontrol na amo ng Newgate Chamber of Commerce ay magiging tapat at magalang papunta kay Harvey. Di ba nagkaroon ng conflict ang dalawa noon? Ibinaon ba nila sa wakas ang mga hinanakit noon? Bakit parang may total control na si Harvey kay Kellan? Mas humanga si Wes kay Harvey. Hindi lamang siya isang mahusay na manlalaban na may mahusay na kasanayan sa Jimansi ngunit ang kanyang mga pamamaraan ay labis din na outstanding. Tiyak na magiging maliwanag ang kanyang kinabukasan. Hindi naman nagsisi si Wes na gumawa ng aksyon. Sa kanyang mga mata, sulit na magkaroon ng isang tulad ni Harvey sa kanyang tabi. Hindi nagtagal si Kellan. Nagpalitan ng ilang salita sina Harvey at Wes bago umalis ang huli kasama ang kanyang mga nasasakupan. Maliwanag, maraming malalaking bagay ang malapit ng mangyari sa gabing iyon. Ang Golden Sands ay nakatadhana na matabunan ng dugo. Mahuhulaan ni Harvey kung ano ang gagawin ni Kellan, ngunit hindi siya nagsalita tungkol dito. Hindi pa niya oras para kumilos kung tutusin. Nang makaalis si Kellan, nakangiting lumapit si Harvey kay Wes. Salamat sa pagsipot mo ngayong gabi. Kung wala ka, medyo nahihirapan ako. Kumagalpak ng tawa si West. Masyado kang mabait, Sir York. Natural lang sa akin na tumulong kapag nailigtas mo na ang buhay ko. At saka, hindi ka mahihirapan kahit na wala ang tulong ko. Naglalagay lang ako ng isang sa cake sa puntong ito. Naturally, alam ni West na si Harvey ay isang maingat na tao. Nakakahiya kay Harvey kung hindi niya kayang harapin ang bulo ng magisa. Naglakad si Arlet papunta kay Harvey, sa kasam-andol sa tenga niya. Sa halip, ako dapat ang pasalamatan mo, Harvey. Ako ang bumaril. Nabaril ka sana ng mga tauhan ni Ronnie kung hindi dahil sa akin. Hamalak hak si Harvey. Oo naman. Salamat Jan. How about this? I'll give you a month off. Bumalik ka na sa trabaho pagkatapos nito. Ikaw, hindi naka-imit si Arlet damot mong tao, I saved your life, yet you still won't cancel the damn bet. I've never seen such a petty man in my entire life. Kinikit ni Harvey ang kanyang mga mata. Dream on. Bakit ko naman kakanselahin ang pastahan kung kaya kong maging maid ang isang babaeng katulad mo? Matapos biruin si Arlet, ngumiti ulit si Harvey kay Wes. Huwag na nating pag-usapan tonight. Kumusta ka kamakailan? Mukhang medyo masaya kami nang sabihin ni Harvey ang paksa. Magpapasalamat ako sa iyo para dyan. Mula nang alisin mo ang masamang enerhiya sa aking katawan, ang aking katawan ay mabilis na gumaling. Sa isang doktor ng pamilya sa tabi ko, lahat ng iba ko pang problema ay nawala kaagad pagkatapos. Hindi magiging problema para sa akin ang mabuhay ng ilang dekada pa. Tama, ikaw din ang humarap sa problema ni Arlet. Malaking pabor ang ginawa mo sa buong pamilya. Sinadya kong imbitahan ka sa isang pagkain bilang pasasalamat. Still, I didn't want to bother you. Mukhang busy ka talaga noon. Siyempre, magpapakita talaga ako sa opening ng Fortune Hall. Ang sabi, dahil nandito na tayo, bakit hindi mo tingnan ang kalagayan ko? Doon ay nagliwanag ang mga mata ni Arlette at tuwang-tuwa siyang tumingin kay Harvey. Natural, buo ang tiwala niya sa husay ni Harvey pagdating sa Giamansi. Ngumiti si Harvey bago sinukat si Wes sa glit. Nang magsasalita na sana siya ay kumunat ang nuo niya. Isang bakas ng patay na hangin ang makikita sa nuo ni Wes. Ang mga ordinaryong eksperto sa Giamansi ay malamang na makaligtaan ang ganoong bagay. Pero hindi si Harvey, sabi nga, kakaiba siya. Ang swerte ni Wes dapat. At gayon paman, mayroon pa ring patay na hangin na nakasabit sa kanya. Ito ay medyo kakaiba. Pagkatapos mag-isip sandali, kinuha ni Harvey ang isang piraso ng papel at kinagat ang kanyang daliri, sa kakaswal na iginuhit yun gamit ang kanyang dugo. You should be fine, Mr. Pagan, Anya, sabay abot kay West ng papel. Pero dahil nagsasama ang mabuti at masama, mas maganda kung mag-iingat ka pa rin. Humagalpak ng tawa si West bago kinuha ang papel kay Harvey. Sa iyong mga salita, talagang gamaan ang pakiramdam ko. Lumabas si Arlet sa gilid bago nagsalita. Dapat tingnan mo rin ako, Harvey. Mabilis itong tumabi sa kanya. Nakangiting tumanggaw si Harvey, sa pinag-aralan si Arlet. That's strange. Ang swerte mo ay hindi dapat ganoon kaganda, nakakunot ang noon niyang sabi. Bukod sa swerte mo sa swerte, swerte ka rin in terms of romance. Nakakilala ka ba ng lalaking gusto mo kamakailan? Natigilan si Arlet. Wala. Wala akong nakikitang sinuman, ngunit namula ang mukha ni Arlet at pinigilan niya ang sarili. Hindi mapakali si Harvey na tumambad sa kanya matapos siyang makitang mukhang kinakabahan. Muli niyang tiningnan si Arlet bago muling sumimangot. Isang pahiwatig ng dead air ay nakasabit din sa kanya. Ito ay mukhang ganap na kapareho sa isa kay West. May problema ba, Sir York? Kusang tanong ni West matapos makita ang pagmumukha ni Harvey. Napangiti si Harvey. It's not that big of a deal. Sabi nga, it's still better to take precautions. Pagkatapos ay iginuhit ni Harvey ang isang bagay para kay Arlet at sinabi sa kanya na panatilihin itong ligtas. Nataranta si Arlet, ngunit itinago niya ang kapirasong papel ng hindi nagtatanong. Ver, ver, ver. Nang magtatanong pa sana si Wes, tumunog ang telepono ni Arlet. Napailing si Arlet bago sinagot ang tawag. Narito ang tao, lolo, sabi niya kay Wes. Tumango si Wes, nasaktong aalis na sana, at huminto siya sa tabi ni Harvey. May oras ka ba ngayong gabi? Natigilan si Harvey, sa kamumiti. Anong problema? I'm meeting a friend. Medyo risky. Ngumiti si Wes pabalik. I wasn't confident about this, but I think everything will go smoothly with you there. Natural, nakakabilib si Harvey. Ang mga kasanayan niya sa GMNC ay lubos na nakapagbigay ng lubos na tiwala kay Wes. Sa paligid ni Harvey, mababawasan niya ng gusto ang kanyang mga panganib. Hindi bababa sa hindi siya matatalo ng geomancy. Higit sa lahat, tila kakaiba ang ekspresyon ni Harvey. Hindi na nagtanong pa si West, ngunit sinabi sa kanya ng kanyang loob na mas mabuti kung kasama niya si Harvey. Tumango si Harvey matapos makita ang mabagsik na ekspresyon ni West. Sure, wala naman akong masyadong gagawin. I'll take a look around with you. Oo naman, I'll leave it up to you. Kahit anong mangyari ngayong gabi, isa alang-alang mo itong pabor sa akin. Sinenyas ni Wes si Harvey na lumabas kasama niya. Lumabas sila ng Regency Building bago pumunta sa isang pribadong garahe. Marami nang nagkukumpulan dito. Isang lalaki at isang babae ang nakatayo sa harap ng karamihan. Maganda at guwapo ang dalawa na may bahid ng malamig na hangin sa paligid. Ang kanilang mga ekspresyon ay ang kahulugan ng pagmamataas at pagmamataas. Lalo na tila bastos ang lalaki. Naka-cross arms siyang nakatayo doon, na para bang walang karapatan na tingnan man lang siya. Sa sandaling nagpakita si na Wes at Arlet, medyo nawala ang yabang sa mukha ng lalaki. Halika, halika, pakilala kita. Ito si Lachlan Bree, ang martial arts senior ni Arlet. Nagmula siya sa isa sa mahiwagang lugar ng pagsasanay sa sagradong martial arts. Siya ay isang natatanging tao mula sa nakababatang henerasyon ng mga martial artist. Masigasig na ipinakilala ni Wesley Lachlan kay Harvey. Napahadjek hik si Arlet nang marinig ang mga salitang iyon. Medyo nakakabilib ang senior ko, Harvey. Nakakasira siya ng ilang brick nang sabay-sabay sa isang hampas lamang. Bahagyang ngumiti si Lachlan, na nakatingin kay Arlette na parang nakatingin siya sa private property niya. Malinaw na may nararamdaman siya para sa kanyang junior. Si Wes naman ay walang ideya kung ano ang iniisip ng mga kabataan. Young Master Bree, ito si Harvey York. Siya ay bihasa sa mga tuntunin ng Geomancy Arts. You can ask him to help if you get in trouble. Baka mabigla ka lang. Tumango si Harvey kay Lachlan para ipakita ang sinseridad niya. Medyo nanlamig ang tingin ni Lachlan nang makita niya si Harvey na nakangiti kay Arlet kanina. Isang geomancy expert, hindi naman itinago ni Lachlan ang kanyang panghahamak kay Harvey. Nagbibiro ka siguro, Mr. Pagan. Ang isang binatang ganyan ay marunong ng geomancy arts. Siguro niloloko mo ako dito. Tumawa si Wes habang sinusubukang basagin ang yelo. Huwag mong maliitin si Sir York, Young Master Bree. Noong nagka-problema ako noon, ang mga geomancy expert na kinuha ko ay walang silbi. Si Sir York ang humarap sa lahat ng walang sagabal. Natural, si West ay nasa panig ni Harvey. Ngunit si Lachlan ay ayaw magbigay ng respeto dahil siya ay mula sa isang sagradong lugar ng pagsasanay sa martial arts. West was desperately trying his best to get Lachlan on his side. Medyo nakaramdam ng ini si Lachlan nang makita ang ugali ni Wes. Kahit na ang taong ito ay isang uri ng eksperto sa geomancy, bakit kailangan natin ang isa sa kanila dito? We're not here to send someone's spirits off, diba? ba? Humagalpak ng tawa si Wes. Habi ko lang ito, young Master Bree. Gusto kong magsama ng geomancy expert kapag lalabas ako. I'll have na may ibang tao na tutulong kung magka problema ako. Napatingin tuloy si Wes kay Harvey nang may paghingi ng tawad. Ayaw niyang isa puso ni Harvey ang sinabi ni Lachlan. Sa ating tatlo dito, kasama ang pangalan ng Sacred Martial Arts Training Ground, anong klaseng gulo ang makukuha natin? Lubos na hinamak ni Lockland ang posisyon ni Harvey sa puso ni West. Naniniwala siyang si Harvey ang pinakamalaking karibal niya para maangkin si Arlet. Ang kanyang instincts ay tumpak, upang sabihin ang hindi bababasa. Dapat paalisan na lang natin siya dito. Masama kung hilahin niya tayo pababa. Baka may mangyari sa kanya. Sinukat ni Lachlan si Harvey bago tumawa ng malamig, at puno ng disgusto ang mukha nito. Kumunat ang nuo ni Harvey. Nang may sasabihin pa sana siya, Ngumiti si Wes at pinutol siya. Sige, enough sa pakikipag-usap, young Master Bree. Malapit na ang oras. Please, let's cut to the chase. Kabanata 4,330. Malinaw na ipinakita sa ugali ni West na mas mahalaga si Harvey kaysa kay Lachlan. Tumingin si Lachlan kay West, nagpipigil ng pagmamalaki at hindi umiingit. Ganun paman, malamig pa rin ang panunuya niya kay Harvey. Kami na ang bahala sa lahat dito. Huwag kang gagawa ng kalokohan at makinig ka sa mga utos namin. Sa amin dito, hindi lang si Mr. Pagan at Arlet kundi magiging maayos din kayo. Kaya itago mo na lang ang sarili mo. Hindi kami mananagot kapag may nangyari sa iyo. Kalmadong umiti si Harvey habang tinitingnan ang mapagmataas na ekspresyon ni Lachlan. Wala akong gagawin basta ligtas si Mr. Pagan at Arlet. Isang masamang tingin ang lumitaw sa mukha ni Lachlan. Ang dalawang magagandang babae sa likod niya ay walang laman kundi pagkasuklam din. Sino siya sa tingin niya? Masama na nga na nanlaloko siya ng mga tao para mabuhay pero nakikisali pa siya sa underworld. Baliw ba siya? Marahil ay iiyak siya sa sandaling makakita siya ng dugo. Pagkaraan ng ilang minuto, ang kotse sa pribadong garahe ay nagmaneho sa isang tiyak na distansya bago makarating sa isang lugar na villa. Sinundan ni Harvey si Wes nang lumabas sila ng sasakyan. Ang buong lugar ay sinalanta ng isang pakiramdam ng irinas at katatakutan. Kahit naglalakad lang siya ay nakakaramdam na siya ng panganim. Nilibot ni Harvey ang lugar na may singkit na mga mata, ngunit walang nakitang tao. Ang mga estatwa ng mga mitolohiyang figure ay inilagay sa magkabilang gilid ng kalsada. Napakunot ang nuo ni Harvey nang makita ang figure sa harapan niya. Ito ay isang figure na may tatlong ulo at anim na braso, at ito ay gumagawa ng isang lubhang nagbabantang postura. Sa ilang kadahilanan, ang napakalaking hangarin na pumatay ay maaaring madama mula sa rebulto. Tila na curious si Wes matapos makita ang pagmumukha ni Harvey. May problema ba, Sir York? Sandaling pinag-isipan ni Harvey ang sitwasyon. Wala lang. Hanga lang ako sa mga magagandang ukit ng rebulto. Ngumisi si Lachlan bago ngumiti ng malamig. Igner anti na probansyano. Takot na takot ka na ba pagkatapos makakita ng estatwa? Baka iiyak ka kung pupunta tayo sa school ko. Tumingin si Harvey kay Lachlan ng matalim na tingin. Hindi niya binanggit kung sa ang sagradong lugar ng pagsasanay sa martial arts siya nag-aral, ngunit mayroon ng hula si Harvey sa paghuhusga mula sa mga bagay na kanyang sinabi. Masyado kang humble, Sir York. Napangiti si Wes. Sa iyong kaalaman at karanasan, ang isang estatwa na tulad nito ay malamang na hindi ka man lang mabigla. Kung gusto mo, kukuha ako ng magpapadala nito sa fortune hall sa ibang araw. Tara, magnegosyo muna tayo. Sumenya si Wes na pumasok ang lahat. Sinipal ng nangungunang bodyguard ang pintu at isang sinag ng liwanag ang bumungad sa mukha ni Harvey. Nanlaki ang mata niya kaagad pagkatapos. Isang dosenang tao ang nagtipon sa loob ng pangunahing bulwagan. Lahat sila ay nakasuot ng sneakam suit. Isang babae sa gitna ng karamihan ang nakasuot ng itim na leather jacket na may crossbow sa likod niya, na nagbigay sa kanya ng labis na nangingibabaw na hitsura, mukha siyang femme fatale. Ang singkit at mahahabang mata sa kanyang napakagandang mukha ay nakatitig kay Wes na may masamang hangarin.